welcome back to my channel, Edmond Reyno. For this vlog, share ko sa inyo at puntahan natin ang tinatawag nilang Small Batanes of Pangasinan. But before that, please subscribe my YouTube channel, Edmond Reyno, at pa-click na rin po yung subscribe button at pa-share na rin po para updated tayo sa ating mga vlogs and videos. Nakarating din tayo after how many years. So nandito tayo sa Bagbag Beach, which is part po ng Alaminos. Pero mga tropa, hindi pa dito yung talagang sinasabi nating Small Batanes of Pangasinan. Tara, samahan nyo pa ako around mga 20 minutes book walking pa po para mapunta natin yung tawag dito, Small Batanes of Pangasinan. Medyo malapit-lapit na tayo. Nakita naman natin yung mga nilakad natin. Napakahaba. But, konti na lang po. Nandun na po tayo sa Small Batanes of Pangasinan. Tara! Ay mga katropa, ang layo pala nito. Although malapit-lapit na, pero parang nasa 1 hour na tayo ng lakaran. At
konting tiis na lang. Kasi siyempre, kung saan yung magandang view, siyempre yung mga ibang daan dito is medyo may kahirapang daanan. Pero tara, puntahan na natin. Ayun, finally mga tropa, nakarating na rin tayo dito sa tinatawag nilang Small Batanes of Pangasinan. Grabe, anong oras na? So, medyo malayo-layo talaga siya, and then adventure po yung mga daan. But, sulit naman po pagdating nyo dito. Kita nyo naman po yung mga tanawin natin. So, isa to sa part ng Small Batanes of Pangasinan, which is, parang kopyang-kopya niya talaga yung tanawin sa Batanes. Doon sa mga hindi pa nakapunta sa Batanes, medyo may pagkakahawig po siya dito sa Small Batanes of Pangasinan, which is located at, ako talaga hindi ko alam kung sa Alaminos ba ito or sa Sual. Kasi yung way na papunta dito is, ang dinaanan namin is papunta sa Sual. Although ito kasi is going to Victoria. And then Bagbag Beach, which is part of Alaminos, Pangasinan. Pero may dalawang option naman kayo para pumunta dito. It's either sa Sual or sa Alaminos. Tara, tingnan natin pa yung mga ibang tanawin dito sa Small Batanes of Pangasinan. Eh mga katropa, isa ring view nandito po is nakikita natin. Isa sa mga part din ito ng Small Batanes of Pangasinan. So pagpunta nyo dito, marami ring angulo or marami ring pwede kayong pwestuhan para makapagpahinga, mag-relax, makinig ng sounds. At syempre, kung gusto nyo ring maligo, pwede rin po pagbaba natin dito sa hill. So tara, pasyalan pa natin yung mga ibang part dito sa Small Batanes of Pangasinan. So ayan mga katropa, isa ring angulo dito, pwede tayo mag-selfie, mag-tiktok or whatever gusto natin gawin. Yan nga sayo kanina, it's a relaxing place to visit. So then kung gusto mo rin maligo, pwede tayo maligo sa beach, pagbabangat ka mamaya doon sa baba ng hills, pwedeng maligo. Marami ring turistang pumupunta dito kahit na po nasa pandemic pa rin tayo.
But of course, siyempre, kailangan din natin mag-enjoy, mag-relax despite of our problems and mga alalahanin sa buhay. Kaya tara na, punta na natin dito pag wala tayong gagawin sa bahay. Tara na at pumasyal dito sa Small Batanes of Pangasinan. So mga katropa, hopefully nakapag-share ulit ako sa inyo ng panibagong adventure. Hindi man siya informative pero at least isa siya sa pwede nyong pasyalan kung kayo nababagot, naboboring, or gustong gumala, pwede na itong pasyalan. But of course, syempre, i-apply pa rin natin yung minimum health standards since nasa pandemic tayo, social distancing, and of course, wear face mask and face shield pag kinakailangan. So before I end this vlog, maraming salamat sa lahat ng sumusuporta pa rin. At finally, naka 200 subscriber na po tayo. So dati 18 subscriber pa lang. So please, pakidagdagan or pakisubscribe naman po at pakipanoorin yung aking YouTube channel which is Edmond Reyno. And pakisubscribe and paklik na rin po yung bell button para updated tayo sa ating mga vlogs and videos. Bye! So mga katropa, hopefully nakapag-share ulit ang okay siya. Or kung hindi na stricto sa ating mali, pare ko stricto. Mga katropa, welcome mga katropa, welcome back to my channel. Ngayong